BRP o barko ng Republika ng Pilipinas, Conrado Yap, naglayag patungong Benham Rise. May ulat live si Jasmin Gabriel-Galban. Jasmin? CJ, bilang bahagi ng aktibidad ng Philippine Independence Day, naglayag ngayong araw ang isang patrol ship ng Philippine Navy patungo sa Philippine Rise. Maaga pa lang nakahanda ng mahigit 100 crew ng BRP Conrado Yap na isang patrol ship ng Philippine Navy na maglalayag papuntang Philippine Rise. Bago ang paglalayag, pinangunahan ni Lieutenant General Nestor Torres Jr. ng Northern Luzon Command ang inspeksyon sa barko. Sunod nito, binasbasan ang mga magsisilbing crew. Kasabay ng napakagandang panahon ay ang paglalayag ng BRP Conrado Yap papunta sa Philippine Rise, kung saan doon isasagawa ang flag raising ceremony bilang paggunita sa ika-124 Philippine Independence Day. Mahalagang misyon na ito para sa Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Philippine Air Force. Hindi lang ito simpleng usapin ng pagsagawa ng flag raising ceremony sa Philippine Rise, kundi ang mensahe ng kalayaan ng bawat Pilipino sa karapatan, sa soberanya sa maritime zone ng bansa at ang kalayaan na maitaas ang watawat ng Pilipinas para sa dangal ng bawat Pilipino. The more comprehensive role of the Navy, not only the BRP Conrado Yap, is their function to sa territorial defense operation, which includes yung mga maritime patrols and other law support to law enforcement operations natin sa mga karagatan in our area of responsibility. Sa pangkalahatan, walang nakikitang banta ang gobyerno sa maritime zone ng bansa. Kasabay nito ang katiyakang nakahanda ang buong sandatahang lakas ng gobyerno sakaling magkaroon ng anumang banta sa national security. Sa ngayon, tanging ang BRP Conrado Yap ang nagsisilbing anti-submarine vessel ng bansa, pero sa loob ng 3 hanggang 5 taon, inaasahang karagdagang 7 bagong maritime vessel ang darating sa Pilipinas. Considering for example that Northern Luzon Command has the biggest maritime area coverage-wise, these new assets will serve us in having a more frequent presence in our areas. CJ, bandang 10:30 kaninang umaga ng formal na maglayag ang BRP Conrado Yap o yung patrol ship papunta nga sa Benham Rise o Philippine Rise. Inaasahan na aabutin ng 46 hanggang 48 hours o halos 2 araw ang biyahe ng patrol ship papunta nga doon sa Benham Rise. At pagdating doon ay mayroong mga nakalinya na aktibidad in line sa celebration ng Philippine Independence Day. Samantala, CJ, kasabay ng selebrasyon ng Philippine Independence Day ang commemoration o yung paggunita sa 6th year anniversary ng pagpapalit o renaming ng pangalan ng Benham Rise sa Philippine Rise. Nagsimula ito noong May 2017 sa bisa ng executive order na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Itinuturing na protected food supply exclusive zone ang Philippine Rise, kaya naman open sa lahat ng mga mangingisda ang lugar. Ipinagbabawal sa lugar ang mining at oil exploration. CJ? Jasmin, doon sa maritime zone na sinasabi ng NOLCOM, particular doon sa Philippine Rise, meron bang mga reported na sightings ng mga foreign vessel? At kung meron man, paano ito ina-address ng Philippine Navy? Actually, CJ, natanong natin yan kanina sa Northern Luzon Command at ayon nga sa kanila ay mayroong mga sightings o mayroon silang mga namamataan na foreign vessel, pero itong mga foreign vessel na ito ay fishing vessel at wala itong anumang banta, hindi nakikitaan ng anumang banta sa national security. And since yung lugar o yung Philippine Rise nga ay considered na protected food supply exclusive zone, ay pupwedeng mangisda ang kahit na sinong o kahit na anong nationality doon sa lugar as long as walang anumang threat para sa national security, CJ. Kung wala namang threat na nakikita sa ngayon ng NOLCOM sa maritime zone, ano ang role ng mga maritime vessel sa Northern Seaboard ng Luzon? Yung mga patrol ship ng Philippine Navy and yung iba pa ng mga maritime vessel ng Philippine Navy CJ ay para lamang sa maritime patrolling. Actually, regular yung kanilang ginagawa na pag-iikot doon sa mga bahagi ng maritime zone ng Pilipinas. Ito ay bahagi na rin ng security and safety measures. Actually, malawak kasi yung sakop ng Northern Luzon Command. Mula yan doon sa Bajo de Masinlok sa may West Philippine Sea. Diretso yan sa Luzon Strait sa Batanes Province at sa Philippine Rise sa eastern portion naman ng Aurora Province. Kaya kung titignan natin, napakalawak nung saklaw, napakalawak nung sakop. So bagamat wala namang nakikita na anumang threat, ay mas mainam pa rin yung regular na monitoring at regular na pag-ikot ng iba't ibang mga patrol ship o maritime vessel ng gobyerno doon sa ating tinatawag na maritime zone, CJ. Alright, maraming salamat, Jasmin Gabriel-Galban.